Jam. Deus mix. Dayo. Paul. Portret. Dayo. Wala jud. Dayo. Oh, stress.
Chong, dayo chong. Dayo. Dayo. Ayo, langanin ko na. Wala kuha na. Oh. Sige. Yo. Balik ka. Isa ba? Ito. Kisi. Dito ka na. Wala po. Ay, wala po. Kailan sabay. Parang pagkapuyo na katabangan. Luwi na po sa pis. Lalim to eh. Jama. O, jam na. Guys. Score na niyo eh. Ikaw kat. Kat na. Ay, huli. La, uy, tago naman ba ko? Ilat lang dito ka. Ay, hawa. Ay. Oh, lapos kaya. Oh, tayo. Alis lang. Oh, mo na ni. Gay. Balik lang. Wala. Nine, five. Wah. Yung tirahab, mati ko. Ay, bangkag na. Oh. Bangkag. Bangkag. 69. Bangkag gumilik. Ayun pa kalik. Hambak. Hoy, hambak. Wala. Hambak. Jati lang. Score 6-9. Oh, boleh sah. Gay ka duha dito. Yo, sah. Yo. Sinan. Dalik.
Wala, malugo ko ito. Hindi lang, Bol. Ayun, kapakapoy, hindi mo kapaling yung Bol. Ayan si Kambya. Ay, tingog ba ako? Tingog, wala yung gun ba? Ako sa kaya ka din. Okay na. Sabay, hindi rin doon ako. Labas ko, hindi rin magbabay. Tingnan mo. Boy, idol ba ka kanina? Oh, idol mo rin. Sa bulsuriyahan. Lalo ko na yan. Pero yung bulsuriyahan mo. Tubuo mo. Masako mo. Ano siya? Kinanapoy. Sudaan mo siya. Ano siya sarili mo? Dua. Yung kulang. Onti boy. Onti boy. Ika na. Ambak. Balik kayo. Di bisa balwa ito. Di bisa balwa ito. Nawa. Apa sariling mundo? Sariling mundo! Patay ito bol. Hindi nga ito nagtugay. Kamot ang bulan. Ulo na sa dito. Hindi nga ito yung patay. Tidak, Bol. Jangan ko. Ayun. Pangit. Bata ko, upin. Isa, liyo ka na. Bukan na, bata ko. Balik ka ha.